Hi there, welcome to my channel, and I'm here to review my wife's cooking. Episode 1. So yun, nag-bake siya ng anong tawag dito, Han? Mocha cupcake. Mocha cupcake. So ang ingredient niya, meron siyang coffee, saka chocolate. Saka yung ginamit mo ba is sugar or ang ginamit niya ay brown sugar. So titikman na natin yung ginawa niyang cupcake? Muffin, sorry. Yung ginawa niyang muffin. So far, nag-improve yung gawa niya. Kasi dati gumawa na siya. Masarap din. Kaya lang ngayon, mas naging lasang, yung texture niya, mas naging texture ng cupcake. Ng muffin, sorry. Yun nga, so yun. Ako maganda sa kanya, buo yung ano niya. Buo yung muffin. Buo yung anong tawag sa ganito? Buo yung tinapay, buo yung tinapay, yung pinaka-ano niya. Basta yun. Masarap. Bottom line is masarap. Masarap. So yun lang muna. Stay tuned in my channel, subscribe, and watch for more content. Signing off.